importante, kumpleto ka ang Pasko. Okay lang ako. Basta importante, magpinapagal ni Papa. Ang inspirasyon kaya ang sabihan ng pamilya o ang akong pamilya. Ganito ka ron, simple lang ang pwede na sa mga pamilya. Walang pagkakulit na kayo ng pamilya makita din mo yung isip ko na isip sila o pagdating din sila sa mga pamilya. Kailangan na ang pamilya, isa ang pamilya na pinabanal kayo para makaipayo ang aking Pasko. Kaya ang gugma, wala siya pagkisi. Ang matapos ng mahilo, naghatag kong gusto sa ibo. #FamilyIsuna.